Alright, here we go. Welcome back mga kanoypi. Here's your boy, Forex Noypi, and I missed making a video. Honestly, mga kanoypi, alam ko medyo natagalan bago ako nakagawa ulit. Nasira kasi yung ating editing software, pero naayos na natin. Peke kasi yun. Hindi, joke lang. I had to re-download another type of editing software, pero ngayon mga kanoypi, we're back. And kung gusto nyong matuto kung paano mag-trade, this is the right channel for you, and it's absolutely for free. Ngayon mga kanoypi, kung gusto nyong matuto ng bagong strategy, ipapakita ko yun sa inyo ngayon sa video na to. So stay and watch through the end. Pero kung bago ka pa lang dito mga kanoypi, please hit the subscribe button and hit the notification bell para updated tayo sa lahat ng mga videos na i-release natin. Okay? Ang objective natin sa mga videos na to mga kanoypi is just to teach people how to trade the forex currencies and to gain extra income. As we move forward mga kanoypi, meron tayong mga dinidiscover that other ways of earning passive income, at para makadagdag to sa pag-unlad nyo at sa pagdagdag ng extra income para makapagsimula tayo sa forex trading. Okay? Meron din tayong group mga kanoypi, itong Forex for Beginners PHI. Pasok na kayo dyan mga kanoypi para maka-join kayo sa mga group discussions natin. Nagpo-post tayo dito minsan ng mga trade setups natin. At kung may mga questions kayo, pwede kayo mag-post dyan. Active na active tayo dyan mga kanoypi para sumagot, para makatulong sa mga kababayan nating Noypi para matuto tayo mag-trade ng forex. Okay? At sa ngayon mga kanoypi, ang ituturo natin sa inyo is ito yung isang strategy na sabi ko sa inyo nung previous videos ko na pinag-aaralan ko siya. Tinitingnan ko yung mga setups nito, and I'm trying to see if I can incorporate it on the trade setups that I do. Ang tawag dito mga kanoypi is divergence. Alam ko, narinig nyo na yan. Hindi yan bago mga kanoypi. It's a very old type of strategy. Itong divergence strategy, ang divergence ay kabaliktaran ng convergence. Okay? Hindi converge mga kanoypi. Internet po yun. Ang divergence ay isang sign na pag nakita nyo at naispatan nyo sa market is ibig sabihin nito magkakaroon ng switch ng trends. Okay? So, bago tayo pumunta doon mga kanoypi, ipapakita ko lang sa inyo ang naging trade history natin itong nakaraang araw. At mga kanoypi, eto na po siya. Ang history natin mga kanoypi, meron tayong tatlong pinasok na trade. Ang isa ay kinancel ko at ang dalawa ay nag-SL. So, nag-drawdown tayo mga kanoypi, isang $19, tapos meron akong isang medyo high risk ng konti at $35.28. So, nag-down tayo nun. Tapos meron pa pala akong isa na kinancel ko din, hindi siya nag-SL. Kinancel ko na siya, kinlose ko siya bago pa siya mag-hit ng SL. And we went down for $14.60. So, ang total loss natin mga kanoypi is $75.25. Pero, like I said, it's all part of trading. At ngayon, from $1,144, we are down to $1,075.25. And ngayon, meron tayong existing trade setup. Isang GPB USD, gumagalaw siya. Ito mga kanoypi, ang ginawa ko dito, this is exactly just a swing trade. Mamaya ipapakita ko yan mga kanoypi sa inyo, dahil ito matagal-tagal yan dyan. Ang stop loss ko dito is very high. Ang risk ko dito is also very high. Pero inaasahan ko tong GPB USD ay magtatagal dyan ng matagal na matagal. Siguro mga 1 hanggang 2 linggo. Kasi nag-trade ako base sa weeks, week 1 week time frame. So swing trade to mga kanoypi. Mamaya papakita ko sa inyo yan. Tapos itong GPB JPY, ito yung trade setup na pinakita ko sa inyo kanina nung nag-post ako sa group natin. Pakita ko lang ng mabilis. Ito. And ang trade setup na to is base sa dalawang confluence lang. Ay isa
is a resistance. Click natin yan. May resistance sa akong nakita sa GPB JPY at nakita kong super strong resistance level niya nasa 1 hour time frame at 2 beses siyang na-test. So nag-trade ako ng opposite sa trend at ang isa ko pang confluence dito, so nag-sell ako dyan. Ang isang confluence ko dito is the RSI indicator, right? Yung RSI indicator nandun siya sa overbought na stage at nung nakita ko siyang nasa overbought siya at tumama siya sa resistance level, nagkaroon ako ng guarantee na babagsak yung market. Okay? Titingnan natin yan mamaya mga kanoypi. Pero ngayon, pumunta muna tayo sa strategy natin which is called divergence. Okay? Like what I said mga kanoypi, ang divergence is parang symbol or sign na mag-shift yung market sa opposite direction. Ito mga kanoypi, sa GPB USD, gumawa tayo ng example dito. Okay? So dito sa chart na to mga kanoypi, lalagyan ko ng trend line para makita nyo na dito sa particular chart na to at a 4-hour time ay may makikita tayong trend line or it's a downtrend dito sa part na to. So nakikita nyo yan. Tapos, mapapansin yung downtrend siya dahil meron tayong swing low dito. Tapos, yung sumunod na ginawa niyang swing low ay mas mababa sa previous swing low, which is what we call a lower low. Okay? Tapos, di pa nagtapos yon, gumawa ulit siya ng panibagong swing low, which is again lower than the previous swing lows. Right? At ganun din, sa swing high natin, swing high, gumawa naman siya ng panibagong swing high which is lower than the previous swing high. Ang tawag natin dyan ay lower high at hindi pa dyan nagtatapos, gumawa pa ulit siya ng isa dito. Okay, so yan, nilagyan natin ng drawing para mapakita ko lang sa inyo mga kanoypi. Ngayon ay buburahin natin yan para hindi madumi yung ating charts. Alright. Tapos mga kanoypi, etong linyang itong ginawa natin, dalawang indicator lang. Actually, isang indicator lang gagamitin natin dito, which is the RSI indicator. Okay? So, pag pumunta kayo sa trading view, mga kanoy, pumunta kayo dito sa taas, indicators and strategies. I-type nyo lang dyan ay RSI. RSI. Makikita nyo yung relative strength index. Okay? Yan lang ang i-click nyo dyan, mga kanoypi. Pag kinlik nyo yan dyan, lalabas na to. Tapos, papalitan nyo lang yung setup or yung parameters dito sa upper band. Ang original nito ay 70. Ginawa ko siyang 80 para medyo tight. Tapos yung lower band, previously 30 yan. Ginawa kong 20 para talagang malupit. Tight. Okay. So, lakihan lang natin mga kanoypi para mapakita ko sa inyo ang ibig kong sabihin. Okay. So, nilagyan ko ng guhit itong dalawang part na to. Okay. Pansinin nyo, ang nilagyan ko ng guhit mga kanoypi is yung swing low. Okay? Yung swing low na isa at isa pang swing low dito. Okay? At sa parehas na paraan, tumatama siya sa RSI indicator natin. At ito ang magic dyan, mga kanoypi. Ang sign na magbabago na ang trend. Pag nilagyan ko ng guhit at pinag-connect ko yung dalawang swing low sa charts natin, makikita nyo na pababa siya. Kaya nga siya nag-create ng lower low. Pero pag pumunta tayo sa RSI chart natin at pinag-connect natin ngayon yung dalawang dulo, mapapansin nyo is opposite, pataas. 'Di ba? Magic. So, ganun. Ito, matic to, it spots a divergence. Okay? Ngayon, immediately ba pag nakakita kayo ng divergence is magkakasa na kayo kagad ng trade? Syempre, hindi. Okay? So, meron tayo ditong trend line. Diba? May nakikita yung trend line dito. Lagay ko lang yan dyan. So, nakita na nga natin na umangat siya. Right? Nagkaroon ng pag-angat ng market. There are two ways to trade divergence. Okay? Yung una is yung infamous setup natin na gumagawa tayo ng mini trend line. Gumagawa tayo ng mini trend line dito. Tapos, pag na-break ngayon yung trend line na to, which this means it was broken, itong bar na to, itong kulay green na to, dyan tayo ngayon magpapasok ng buy trade. Okay? So, ang buy trade natin ay dito sa pag-close ng candle, ang stop loss natin is going to be after the support at ang take profit natin is before the previous resistance, which is dito. Okay? So, if I had taken this trade, kuha sana ako ng 136 pips at a risk to reward ratio of 1.05.
Ganon sana yung nangyari doon. The other way to spot divergence or to take this trade is hindi kung ayaw mong gumamit ng mini trend line is iintayin mo siyang mag-break doon sa larger trend line. Kung ayaw mong gumawa ng mini trend line. Sa pagkakataong ito, dito sa bar na to, dyan ako magse-setup ng long position dito. Right? At sa ganong parehas na paraan, magse-setup tayo ng take profit sa bago mag-resistance level at after ng support level. Ang support level natin dito mga kanoypi is ito. Okay, so after ng support level. So dito, ang risk to reward ratio natin is 1.49 at 113 pips ang makukuha mo kung nanalo ka and 76 pips naman ang matatalo mo kung mag-stop loss ka. So, ganyan ang pag-spot ng divergence mga kanoypi sa downtrend. Siyempre, pag pupunta tayo sa upward trend, baliktad naman. Okay? So, tingnan natin mga kanoypi kung makahanap tayo ngayon, okay, ng setup ng upward trend sa parehas na currency pair. Siguro ay tingnan natin. Baka ito. Ang pagdudugsungin nyo lang palagi mga kanoypi is yung pagpababa. If the market is on a downtrend, ang pagdudugsungin nyo is yung swing lows. And if the market is on an upward trend, ang pagdudugsungin nyo ay ang swing high. So, eto mga kanoypi, nakakita tayo dito ng trend. Lagyan natin ng trend line. Yan. So, kitang-kita naman mga kanoypi, pero lagyan natin ng drawing para mas malinaw, no? So, this is the swing low. Umangat siya dito. Okay? Tapos, bumaba, nag-retrace. Tapos, umangat ito. Tapos, nag-retrace ulit pababa at umangat ulit pataas. Okay? So, yan lang mga kanoypi. Para lang malinaw, nilagyan natin ng trend line. Okay? Burahin natin siya ulit para hindi madungis at madugyot ang ating charts. Okay. So, ngayon, lagyan natin ng bar line. Ang tawag dyan ay vertical line. Yung swing high, which is this. Okay? Unang swing high at ang pangalawang swing high. Hindi siya dumidikit dun sa RSI natin eh. So, lalagyan natin siya ng isa pang linya sa RSI. Ayan. Palakihin lang natin ng bahagya. Okay. So, mga kanoypi, eto na yon. Okay. Pansinin natin mabuti. Lalagyan ko ng trend line. Pag didikitin ko lang yung dalawang points na nilagyan natin ng bar, which is ito. Okay? Kitang-kita na pataas. Pero pag pinagdikit natin yung RSI, kitang-kita na pababa. So, that is a sign of a divergence strategy or a divergence direction. Ibig sabihin, nagkakaroon na ng weakening ang sellers or ang buyers sa pagkakataong ito at nagkakaroon na ng shift in momentum. So, ito yung trend line. I would have taken a short position dito sa part na to dahil ito ang nag-break ng trend at ang stop loss ko is above the previous resistance at ang take profit ko is before the previous support. So, para 1:1 ratio tayo, 163 pips. So, syempre, 4-hour chart to, kaya malaki-laki yung pip gain natin. At mga kanoypi, ito, kumpiyansa ako sa strategy na to that it will work on a daily time frame, 4-hour time frame, at saka sa 1-hour time frame. Hindi ako masyadong kumpiyansa sa kanya sa 30 minutes pababa. Mas kumpiyansa ako sa kanya sa mga time frames na 1 hour, 4 hours, at daily time frame. Okay? Alright. So, mga kanoypi, pakita ko lang ng mabilis dahil meron akong trade setup dito, di ba? Ito yung swing trade na sinasabi ko sa inyo, GPB USD. At ito yung dahilan kung bakit ko tinake yung trade na yon. Ba't ako nag-sell? So, sell yan and my lot size is 1.05. Medyo malaki yan dahil ang tinake kong time frame to trade is a weekly time frame. Okay, ito yung dahilan mga kanoypi. So, kung titingnan ko to, weekly charts natin, this is the weekly chart, ay sa GPB USD, meron tayong pin bar dito. Meron tayong pin bar dito na kulay pula. Ayan. Napakita ko lang siya sa inyo. Zino-zoom ko siya ng maigi para makita nyo at lalagyan ko ng guhit. Oops. Ayan mga kanoypi. Ayang red na pin bar na yan ang dahilan kung bakit ako nag-sell. Okay? Kasi pag mineasure ko yan hanggang sa pag-close ng candle,
umabot ng 184.5 pips yung pag-rally ng mga sellers nung previous week. Okay? So, paano yan, Forex Noipy? Natatalo ka na. You're down $35.25. That's okay. Okay? Kasi swing trade siya, inaasahan ko na magkakaroon ng ganyan dyan. Siyempre, tatamaan tayo ng mga swaps, yung broker natin, maniningil yan ng mga paila-ilang cents. Minsan, inaasahan ko ang total niyan, sisingilin tayo niya ng mga $5 pag nag-close yung trade. Pero pag nag-win tayo dito, mga kanoypi, ay malaki-laki ang makukuha natin, right? It's like investing on stocks, right? Giintayin lang natin siya na the market moves towards our direction at yun na yun. So basically dito sa swing trade na ginawa ko, mga kanoypi, umasa lang ako sa price action. Nakakita ko ng price action that is a pin bar na para sa akin is a strong price action to begin with at tinay ko yung opportunity na yon. Okay, so mga kanoypi, ngayon if you're liking what you're watching now and you think this is very beneficial for you, mga kanoypi, please share the lab. Okay? Share natin tong lab na to, ang knowledge ng Forex, dahil ngayong pandemya, mahirap ang pera. Dito, pwede tayo makakuha ng extra income. Basta maging maingat lang tayo and don't trade with real money if you're a beginner. I suggest that you work on your demo account first. Maghanap kayo ng broker that will suit you. Ako, my personal recommendations, IC Markets or XM. Ang IC Markets walang bonus yan, ang XM meron. At para sa akin, these are one of the two brokers that I trust. They're not paying me to advertise this, pero para sa akin yun lang siya. I'm using IC Markets and they have a pretty good solid deal. Okay ang customer service nila. Pwede kayong mag-inquire doon. Just go to icmarkets.com at makikita nyo at kung paano mag-subscribe or gumawa ng account sa kanila. Okay? Ngayon mga kanoypi, if you have any questions, please comment down below. Kung meron kayong suggestions on the types of Forex learning that you want to know, just put the comments down or message kayo dito, mga kanoypi. Pasok kayo sa Forex for Beginners PHI at dito mag-usap tayo, mga kanoypi. Tapos tuturuan natin kayo kung paano mag-trade ng Forex. Okay? Simple lang siya, basta trade safe. And this is all for today, mga kanoypi. Please continue to support our channel, share them, and watch the videos that we have here. We have tons of videos here that you can learn from. Pero for now, mga kanoypi, that's all I have for you today. See you on my next video. Bye for now.